isa sa ating dasal. Lahing nagpapatunay na tayo'y makatao pa. Together we are being called to make a future world. Test we face is for us to prove That we can heal as one. is when we heal as one. We heal as one with kindness. We heal as one. We serve, we share, we show compassion. We heal as one. Sawari mo'y nag-iisa. But when we heal, we heal as one with kindness. We heal as one. We serve, we share, we show compassion. We heal as one. Sawari mo'y nag-iisa. But when we heal, Yes, we will heal. We heal. Yes, we can heal. We heal as one. We heal Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Oras natin, 11:11. Mahirap ba maging Grab driver? Graduate po ako ng K-12. Qualified ba ako para maging call center agent? Meron bang insurance ang mga angkas driver at passenger nito? Usapang Trabaho. Sasagutin ang pagtapak sa inyong mga tumpag na tanong. Usapang Trabaho. Isang programa na ang sentro ng diskusyon ay ang iba't ibang propesyon. Malayo man kayo sa kanilang katayuan, pero meron kang matututunan sa Usapang Trabaho. At kung ikaw ay naghahanap ng trabaho, ito ang programang swak na swak para sa iyo. Dahil may mga job openings mula domestic hanggang abroad, ang ibabahagi namin sa inyo. Usapang Trabaho. Kasamang masipag sa pagbibigay ng trabaho, Boss Ramcy Tirona. Usapang Trabaho. Basta trabaho, tutog na, araw-araw. Sa unang-una, nag-iisa at tunay na gabay sa hanap buhay. DZXL 558 Radyo Trabaho. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ang inyong Radyoman Ramcy Tirona. Kamusta po ang ating mga kababayan? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at kung ano man yung mga ginagawa ninyo ay sana kasama nyo po kami para talaga mas ganahan kayo sa inyong mga ginagawa ngayong araw na ito. Ako po ang inyong lingkod Radyoman Ramcy Tirona. Welcome sa Usapang Trabaho at syempre isang araw na naman ang paghahatid ng serbisyo publiko ang hatid namin sa inyo. At ngayon po,
meron po tayong mga kapanayam na napakagandang balita po ito. Especially po kung may mga kamag-anak po tayo sa bandang South, mga nakatira sa bandang Davao, sa Davao City, ay meron pong ginawang agreement ang Metrobank Foundation at ang Southern Philippines Medical Center at ganoon din ang Ateneo de Davao. So, ito ang pag-uusapan natin dito sa ating programa. Ano ba magiging epekto nito sa ating mga kababayan? Ano ba ang kagandahan nitong proyektong pinirmahan ng Metrobank Foundation kasama ang Southern Philippines Medical Center at ang Ateneo de Davao? At ating mga kausap live via Zoom ang Assistant Program Manager of the Grants and Healthcare Unit ng Metrobank. Walang iba kundi si Ma'am Avic Mariano. Ma'am Avic, welcome sa ating programa. Good morning. Good morning to everyone listening. Magandang umaga po sa ating lahat. Okay. So, Ma'am Avic, it is nice to have you here sa ating program. And of course, we heard the news na meron nga pong pinirmahang agreement ang Metrobank Foundation together with Southern Philippines Medical Center in Ateneo de Davao. So could you tell us something about this agreement and paano po? How did the foundation come about with this project? Okay. So, ang project pong ito is for a donation of an 18 million molecular laboratory to be built sa Southern Philippines Medical Center. This is to be able to do at least 200 RT-PCR testing per day na for COVID-19. So for many of us who sa mga nakakaalam po, Metrobank Foundation and GT Foundation have donated or have pledged initially 200 million for COVID-19 initiatives. So this includes molecular laboratories, personal protective equipment, as well as mga feeding po to communities over the last few months na we've been undergoing this pandemic. So this project po with Ateneo de Davao and Southern Philippines Medical Center is actually our 10th molecular laboratory that we've been able to build and or support for COVID-19. Okay. Yan. So basically, Yes, ma'am, once na magawa ito, I know you've already signed an agreement. How long will the construction take para magawa itong molecular laboratory and kailan ang target ninyo na maging operational ito? So the target groundbreaking is by October 18 or actually before the end of October, and then we hope na matapos siya according to our partners in Ateneo kasi sila yung magbi-build ng actual laboratory that they are targeting by December matapos siya. So by January we can have it used already. Okay. So kung hindi ako nagkakamali, ang target 2 months. ninyo is 2 months. Actually, parang Yes. Less than 2 months din yun, ma'am, ha? Kasi if it's by the Yes. end of October, tapos December ang target ninyo, siguro more or less 1.5 month. Parang ganun ang mangyayari. So it will be fast-tracked. So Yes. it is nice to know na ganito yung project na ginagawa natin. So syempre, will this be a big help? We all know this will be a big help sa ating mga kababayan dyan sa Davao. So what is next for this project para sa ating mga kababayan dyan sa Davao? How can they be part of this testing na gagawin po natin dyan sa Davao City? Well, the goal is really to expand yung number of tests available para dun sa mga naaapektuhan ng COVID-19. And we hope na because of this project we will be able to add more tests for that particular area. Kasi as we know, syempre yung disease naman na to, it's spreading naman kasi. So while a lot of the laboratories have been built all over the Philippines yun. So we want to expand our reach to the to Davao and to Mindanao. So that's why we gave this project. And yun nga, parang of course
si SPMC, they are open to having yun nga, mga people coming over to have themselves tested once the laboratory is up and running. Okay. Now, question ma'am, Yes. kasi for sure, di ba may mga ibang mga molecular laboratories, ang tagal bago na aprubahan. How can we be sure and how can we make sure na mapapadali yung process ng lahat-lahat para madali rin mapakinabangan ng ating mga kababayan itong itatayong molecular laboratory natin? This is the reason kung bakit then one of the laboratories that the partner that we've chosen was Southern Philippines Medical Center is because it's a DOH center, and we want to ensure na yun nga the equipment and then the actual design is up to the standards of the Department of Health. So yung sa MOA signing natin last week, we had you're showing the photos of the MOA signing. So we had USEC Leopoldo Vega to also support us in this project. Di ba siya yung the czar for hospitals Yes, from DOH. So even before, actually, when the project was spearhead or started, or when we were conceptualizing the project, we were already talking to him because he used to be the head or the director for yung medical chief ng Southern Philippines Medical Center. So we want to ensure na yun nga, si Department of Health is on board for this project. So it's a combination of the academe, the hospital, and the private sector or the NGOs to build this project. Okay. So ang mangyayari Yes. pala, with the help of DOH, kumbaga magagawa natin na compliant siya sa lahat ng mga kailangan. Yes. Especially kasi yung iba, like for example, if I'm not mistaken, there were laboratories before na ang tagal bago na aprubahan. But right now, with the guidance of DOH as well, it would be easy for you and your team na magawa agad itong laboratory. So I've heard na nakapag-construct and nakapag-equip na kayo ng 10 molecular laboratories. Is this the last or marami pa tayong susunod pa? Well, as now, this is the last. We've also just recently inaugurated the Manila Doctors Hospital Molecular Lab. This was a donation naman of GT Foundation, our sister foundation. And just coincidentally, it is actually their 11th year anniversary today. So, yung whole COVID initiative between Metrobank, with Metrobank Foundation and GT Foundation is part also of our support for the battle for COVID-19. So we, if I may quickly greet GT Foundation a happy anniversary since this is their 11th year. And they as partners, so yung mga molecular labs natin, it's Metrobank Foundation and GT Foundation who are supporting it. Dun sa question about if this is the last, yun, as of now, it is, since it's already 10, but continuing kasi na yung partnership natin with AC Health or the Ayala Health Group, and with them we've already have 7 molecular laboratories and continuing yung network. So while the network is still continuing in terms of building their hospitals, molecular laboratories, so dumadagdag din yung ating suporta and our capacity to be able to test other people. Okay, this is a very, very nice initiative coming from your end. And for sure, karamihan po ng ating mga kababayan, especially in the South, na nakatira sa Davao City, will be the ones na talagang sobrang makakahinga na maluwag dahil nga with your help na ginagawa ninyo. Now, is there any message that you want to partake to everyone listening, especially yung may mga kamag-anak na nakikinig na nakatira dyan sa Davao City, especially that we are having this molecular laboratory coming up? Anything you want to say to all our listeners right now? Well, we hope that, sana hindi naman magkaroon ng mga COVID-19, of course, but we hope that the laboratory will be able to help those in that area to ensure na, yun nga, we are tested, we know if we would have, and take the proper precautions afterwards if we are or we are not positive for COVID-19. So, yan. While we do not want na madaming magkasakit, but we want to ensure nga na
ano lang din na properly tested yung mga tao. Okay. So, Ma'am Avic, we are so thankful for the time. We are so thankful for the good news na hatid ng Metrobank Foundation. We are so also happy to always have you kasi last time na nakausap namin ng Metrobank Foundation, may maganda rin silang project nung nakaraan eh. So, this is another project that is really helpful to the public and sana dumami pa yung mga magagandang projects ng Metrobank Foundation. Just to share, Ramsey, siguro, as continuing din kasi right now, since our anniversary last September, the bank's anniversary last September, we are continuing some projects for COVID-19. Particularly, actually, it's going to affect then all over the Philippines. So we have, for health, we have some hand washing facilities that we are building for schools. We are also donating for education naman printers, risograph machines, copiers to 17 schools all over the Philippines, and an additional 39 schools also through Yellow Boat Foundation, also for printers, copiers, and risograph machines. So not just Davao, but also some areas in Mindanao like Zamboanga, Cagayan de Oro, Surigao. We are sending equipment. We are also donating GT Foundation naman tablets and laptops to schools, to students who are affected because of the pandemic. Yung change in the diba? There is a change in the learning, or there is already a distance learning project, or how going to school now. And then we are also doing feeding through the McDonald's Kindness Kitchen. This is for Cebu and Davao and Metro Manila. So for the next 4 months until December, we are feeding a total more than for who are affected by the COVID-19 pandemic. Okay. So, yun. So, grabe. So, may mga projects pa ongoing until end of the year. Ang daming projects ng Metrobank. Nakakatuwa ang ginagawa ng Metrobank Foundation. So, I do hope na marami pa aside from what's going on this year. And for sure, we'll be expecting a lot next year dahil nga, hopefully next year, mawala na rin ang COVID and you could focus on other projects na talagang aabangan din ng mga beneficiaries natin. So again, Ma'am Avic, we are so happy to have you. Thank you for all the good news that you've shared with us. And of course, last message to all the listeners. Before I give my last message to the listeners, I also want to thank yung RMN Foundation. You have always been our partner in terms of our hand washing facilities and giving out of hygiene kits. This is actually one of those trusts na very important, lalo na ngayong pandemic, kasi 'di ba syempre hand cleanliness, hygiene, while it is something that we have been continuing for the past few years, but we hope to continue more in the next the coming years, lalo na ngayong may given the new normal. So to everyone po, so thank you very much for your support to Metrobank Foundation and GT Foundation, and we hope we are able to reach out to more Filipinos and hope to heal the nation through one grant at a time. Thank you very much, ma'am. Mabuhay po kayo and please do take care, and we hope to have you again next time for more good news coming from your end. Thank you, Ramsey, for having us. Thank you. Have a great day. Thank you very much, ma'am, and have a great day as well. Yan po si Ma'am Avic Mariano, ang Assistant Program Manager of the Grants and Healthcare Unit ng Metrobank Foundation Incorporated. So, again, nakakatuwa, ang daming mga projects na talaga namang gumagawa ng paraan para matulungan lahat ng apektado ng COVID-19. And hindi lang pala ito yung project nila, but there are so many ongoing projects na nanggagaling din mula sa kanila, and we are also happy, we are also proud na isa sila sa kaisa natin sa pagtulong sa kapwa natin ngayong panahon ng pandemya. But anyways, we have another guest maya-maya pong konti, kaya huwag kayong lilipat, magbabalik pa po
ang Usapang Trabaho. Ako po inyong Radyoman Ramcy Tirona. Oras natin 11:27. Basta tungkol sa trabaho, dito lang yan pag-uusapan sa Usapang Trabaho. Trabaho lang, walang personalan. That time check was brought to you by Emperador Brandy. Mag-celebrate tayo ulit with Emperador Light. Gawing mong light. Drink responsibly. Mga karamdaman ba ang problema mo? Subukan ang bago Santon Plus Gold. Santon Plus Gold. Mas pinanakas, mas pinahusan, mas pinagaling. Makatutulong sa paglunas sa mga pamamaga, bukol at iba pang karamdaman sa iyong katawan. Santon Plus Gold. Mabibili sa mga butika. Sulitin ang serbisyong handog ng PhilHealth. Sa Universal Healthcare UHC, lahat ng Filipino ay miyembro na ng PhilHealth at may health insurance benefits na magagamit kaagad sakaling makonfine o magpagamot. Upang mas sulit at ma-enjoy ang benepisyong ito, maging responsible sa pagbabayad ng kontribusyon para lalong lumawak pa ang mga benepisyong magagamit ng bawat miyembro. Makibahagi, unawain at alamin ang Universal Healthcare. Tumawag sa 844-17442, mag-email sa actioncenter@philhealth.gov.ph o bumisita sa alinmang opisina ng PhilHealth. Sundin ang tamang oras at araw ng paglabas ng bahay para makaiwas sa dami ng tao at makaiwas makakuha ng virus. Isang paalala mula sa ACS Manufacturing, maker of Shield Bath Soap. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm That Con, bangong kumaka-bloom. Charm That Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm That Con, bangong kumaka-bloom. Charm That Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hello, beautiful people! Ito po si Winnie Cordero, live and alive. Stressful ang buhay broadcaster, kaya I have MX3. Tested and proven na may alpha, beta at gamma mangosteen to keep me going with my healthy lifestyle. With the right diet and exercise, I'm live and alive every day. I am MXtraordinary with MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang Joy 1050 Pack hanggang kinsena swak. Way overcome ito'y paro. Ang sikreto, liit benchintong patak sa buong hugasin na swak. Konting tubig haluin at mabulain. Over sa bula, over sa bisa. Liit benchintong patak sa buong hugasin na swak. Ang Joy 1050 Pack hanggang kinsena swak. Ang Joy 1050 Pack hanggang kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Sa ating mga tagapakinig na edad 50 anyos pataas, sa panahon ngayon, talagang mas kailangan palakasin ang ating resistensya. Dahil alam nyo ba na ayon sa mga pag-aaral at pagsusuri, mas delikado ang tao sa sakit habang tumatanda dahil humihina ang resistensya? Ako, may bago akong nalaman. Narinig nyo na ba ang tinatawag na antioxidants? Alam nyo ba na ayon sa mga eksperto, hindi lang basta vitamin C ang tumutulong magpalakas ng resistensya, kundi iba't ibang antioxidants din. Ayon sa mga research at mga eksperto, ang vitamin A, vitamin C, vitamin E, selenium at ang zinc ay ang mga antioxidants na tumutulong patibayin ang ating resistensya para hindi madaling magkasakit. At alam nyo rin ba na ang mga antioxidants na ito ay matatagpuan sa Centrum Silver Advance? Sa ating mga tagapakinig na edad 50 pataas, kasama ang tamang diet at exercise, take Centrum Silver Advance.
para matulungang makakuha ng araw-araw na antioxidants at extra na resistensya, lalong-lalo na sa panahon ngayon. Kaya para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, para sa edad 50 pataas, mag-Centrum Silver Advance. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa extra resistensya at proteksyon pang buong katawan para sa edad 50 pataas, take Centrum Silver Advance every day. DZXL Radyo Trabaho. DZXL ang inyong gabay sa hanap buhay. Basta tungkol sa trabaho, dito lang yan pag-uusapan sa Usapang Trabaho. Trabaho lang, walang personalan. And as promised, meron pa po tayo isang panauhin dito sa ating programa ngayong araw na ito at ating makakausap ang National Director ng World Vision Philippines na si Sir Romel V. Fuerte. Live po siya via Zoom. Sir Romel, welcome to our program. Good morning. Hi, good morning, Ramcy. Thank you for having World Vision in your program, Usapang Trabaho. We're glad to be here. Yes, we are also happy to have you, sir. So, before anything else, meron kasing iba mga tagapakinig na hindi pa alam kung ano ang ginagawa ng World Vision Philippines. Could you tell us something about World Vision Philippines for everyone na nakikinig sa atin ngayon? Salamat, Ramcy. So, ang World Vision in the Philippines, we've been here for the past 63 years. So, ang focus ng aming trabaho talaga ay for the well-being of every child, especially those na most vulnerable. So, ang aming operation ay nasa buong Pilipinas, pero most of our operation ay nasa mga vulnerable communities natin sa ating bansa. So, every year we are impacting more than 1 million actually children through our programs sa education, health and nutrition, child protection, livelihood, pati sa emergency response. Ang pinaka-recent namin, Ramsey, ay yung aming COVID-19 emergency response. We are able to reach more than 5.2 million and more than 1.2 million of that are children. So grabe agad ang ginawa ng World Vision na talagang nung pumasok ang COVID-19 talagang nandyan agad ang World Vision. You really did your job agad na makatulong sa ating mga kababayan. But the question is, how does World Vision collaborate sa mga corporate entities para ma-implement ninyo yung mga programs ninyo? So, ang partnership namin sa World Vision with mga corporations, ng mga companies, mga businesses has been there for a long time. Kasi ang partnership with mga corporations kasi in a form of their corporate social responsibility or ang tawag natin ay CSR. So, ang CSR kasi is an opportunity for us ng World Vision at saka mga corporate or companies to share yung pag-support natin, not just dun sa clients mismo ng mga companies or corporations na yun, but more so sa mga list, mga poorest of the poor amongst us, especially children. And the way we do that sa World Vision is primarily through engagement ng mga engagement at saka implementations ng mga programs ng mga iba't ibang mga companies or corporations. That could be education or health and nutrition, child protection, or livelihood or savings and financial literacy programs, or even mga emergency responses like what we did sa COVID-19. And sometimes ang mga engagement na to is also through employee engagement nila. And Ramsey, there's a study na the more ang mga companies or corporations engage their employees to mga noble na mga cause or advocacy like yung CSR nila, mas nagiging loyal sila at saka mas naging productive because they know their company is not just for profit but also helping people and our planet. That's very, very nice to know. But, sir, would you please share with us kung ano-ano yung mga recent programs natin na may kinalaman sa private sector? So recent, yung na-mention ko na kanina, yung COVID-19 emergency response namin, we have a really amazing, life-changing na partnership with Shell. We provided yung mga fresh na vegetables sa mga families in Metro Manila, in Davao, and Cagayan de Oro, na we're able to reach to thousands of families, especially children, making sure that they are healthy. Kasi grabe ang impact ng COVID-19, di ba? Walang access to food and to fresh vegetables. At ang maganda
maganda dito because ang partnership na to ay hindi lang nag-impact, nakatulong dun mismo sa mga bata or sa mga families in need affected by COVID-19, but also yung mga farmers mismo. You remember maybe Ramcy, mga few months parang nung lockdown and quarantine, ang hirap for farmers to sell their product, their produce, diba? So, but because of this partnership, hindi lang tayo nakatulong, ang Shell at saka World Vision, dun sa mga nangangailangan mismo, but also the farmers themselves. So they have market to sell their products, so while we're also helping children and families. Another one is ito very recent talaga with Globe Platinum, kasi school opening na noong October 5, di ba, ng public schools natin. So we've partnered with them, with Globe Platinum, pagdating doon naman sa pag-provide ng mga school kits sa mga nangangailangan ng mga bata. And we have long-term partnership na with companies like ING Bank, with Isuzu Motors. And itong Isuzu Motors, Ramcy, very fit ito sa program mo na Usapang Trabaho, because itong partnership namin with Isuzu has been there for more than 10 years. And ang employment rate ay more than 90%, almost 100%. And iba sa kanila, nag-work na abroad. So we're preparing mga bata, mga young people to do automotive jobs, not just in the Philippines. And it's in partnership also with Tesla, not just with the Isuzu. I think Sir Romel, baka pwede nating isama rin natin sa program natin yan para syempre makatulong din tayo na makapagbigay pa ng maraming trabaho sa ating mga kababayan. Let's talk about it on another day. But anyways, CSR is one of the things na talagang may na ginagawa ng ibang mga private companies. But bakit ba sa tingin ninyo, sir, why do you think that private companies should be more involved dito sa tinatawag na CSR, especially ngayong panahon ng pandemic? So Ramcy, yung CSR, corporate social responsibility, is really about doing good. And if you notice ngayon, ang behavior din, ang palakaran ng market natin, ng behavior ng mga customers or even ng mga businesses is going beyond not just profit. Kasi parang the businesses and the market na or clients nila is only thinking na of what benefits yung business na yon or corporations na yon sa people, meaning, and that people actually involves their own customers and clients themselves. So parang it's giving back to people and sustainability ng ating planet. So it's doing good, but by doing CSR is actually parang contributing to your own market or to the people, sustainability of your market or of the people and of the planet. So it increases, as I mentioned before, also yung productivity at saka loyalty ng mga employees ng isang company, which is really good, beneficial to the company itself. Not just you're contributing to the good of the people or of your market, but also of our planet for sustainability, but also improving productivity and loyalty of your employees. So they can start small. Some of them have been doing it in long run because they've benefited from the good of doing CSR for their own company and their businesses. And actually, this year, Sir Romel, napansin ko, the word bayanihan has always come up sa lahat. Hindi lang through corporate but through everybody. Bayanihan is one of the strongest terms na lumabas ngayon 2020 dahil nga sa mga nangyari like yung pagputok ng Taal and then eto nga nangyaring COVID. So everybody is doing a great job, and it's nice to know na World Vision is also encouraging everybody na tumulong din para hindi lang mapakita na kami ang kumpanya na ganito lang, but we are also a company that will also help provide and will help other people, not just for our profit but also to show them that we also care. Ang galing ng ginagawa ninyo, ha. So let us talk about the CSR Summit. We heard na meron kayong gagawing CSR Summit. So kindly share to us ano-ano yung mga makukuha natin sa CSR Summit, information about the event, and when is it happening, sir? Yeah, thanks, Ramcy, for giving us this opportunity to share also about the upcoming World Vision CSR Summit. So it's going to be virtual, and the theme would be, it's called Doing Good is Good Business. So as I said before, CSR really is about doing good. So we also align our theme on that, on doing good is good business. It's going to be on October 13 and 14 from 2 to 4 p.m.
You can register now, actually, at wvph.co/CSR Summit 2020. And if you find it difficult, you can also visit our website at worldvision.org.ph. We have a great lineup of experience and really, in the industry, ng mga leaders such as Boitis, Lazada, Grab, Robinsons, Procter & Gamble, Conduent, Willis Towers, Watson. We have PDRF, PRSP, and PMAP. So, and great moderators as well, Ramcy, as shown in the screen. So again, sir, this is absolutely free. No need to pay for anything para makasali dito sa ating event na ito. Yes. How many Ramsey. are we going to accommodate for this event, sir? I think we can accommodate as much as 500 according to Zoom, but we can go, I think, with our live social media feeds, could be thousands. Wow. So for more information, you can find it on our website. Okay. So anyways, this is going to be next week na po, 2 p.m. to 4 p.m. Pero I think mas tatagal pa yan. Sa dami ng mga magaganda magbibigay ng mga mensahe. So this is something to look forward to, not just for the companies, but for everybody. Kung bakit kailangan natin gumawa ng maganda sa kapwa natin. So again, Sir Romel, kindly invite everyone to come and join the CSR Summit. And is there anything you want to say to our partners na kasama natin dito sa CSR Summit? Yeah, thanks again, Ramsey, for having World Vision in your program. Please know you're making a big difference. Usapang Trabaho is really something timely and relevant, especially during this time. As you said, let's really keep the bayanihan spirit, and not just the spirit, but the act itself alive through CSR. And then World Vision is here, ready to work alongside various companies and share yung value and sustainability of not just profit for the businesses, but also doing good for our people and our planet, especially for the children. And of course, World Vision is really grateful for all our partners in launching, in coming up with our upcoming virtual na CSR Summit. And we're so honored to present this summit actually along with them, our media partners from the business and our networks. Of course, DZXL, thank you so much for having us and for partnering with World Vision. We appreciate it. And we are so thankful na isa rin kami sa nakasama ninyong partner for this advocacy to help out, to of course let everybody feel na dapat we have to do good for everyone, especially ngayon time ng pandemic. So again, sir, we are so thankful to have you, and we do hope next time sana hindi lang online tayo magkausap, sir. Sir Romel, mas maganda face to face para mas marami pa tayo makwento sa kanila regarding your projects, because for all I know, I've been seeing World Vision na marami nang ang ginagawa, marami nang ang naitutulong, pero may mga iba kasi nakikita lang nila yung kulay orange, which is one of your colors. Nakikita lang nila na may World Vision sa ganito. Ano ba yung World Vision? So at least now we know what World Vision is doing and how you can make a difference with World Vision. So Sir Romel, mabuhay po kayo. Maraming salamat po sa time, and hope to see you again, sir. Next time sana face to face na tayo para mas marami pa tayo makwento, sir. Thank you, Ramsey. God bless. God bless you as well. Si Sir Romel V. Fuerte, ang National Director ng World Vision Philippines, na sana may masuportahan din po natin. Marami pong paraan para makatulong, and World Vision is one of the ways where you can help out para sa ating mga kababayan. Samantala, dako na po tayo sa ratsyada ng ating mga balita. Jeepney modernization ipinapahinto muna ni Senator Marcos. Kasama natin sa balita, XL Radyoman 1, Grace Mariano. DZXL Radyoman Report. Iginiit ni Senator Ivy Marcos sa Department of Transportation na ihinto muna ang Public Utility Vehicle o PUV Modernization Program dahil sa matinding epekto ng COVID-19 pandemic sa mga driver at kanilang pamilya. Radyoman Grace? Okay, medyo nawala ang ating contact kay Radyoman Grace. Balikan natin sa maya-maya lamang. Samantala sa iba pang balita, pambansang pondo sa 2021, sa November 16 na target aprubahan ng Kamara sa ikatlo at huling pagbasa. Kasama natin sa balita, XL Radyoman sa East, Conde Batak. DZXL Radyoman Report. Sa November 16 na nga pagtitibayin sa ikatlo at huling pagbasa ang 2021 General Appropriations Bill o GAB. Matapos itong aprubahan bigla kahapon sa gitna ng budget deliberation sa plenaryo.
Ayon kay Speaker Alan Peter Cayetano, sa oras na maaprubahan sa November 16 na siya ring pagbubukas ng sesyon ay agad na isusumite sa Senado ang 4.5 trillion pesos na panukalang pondo sa 2021. Paliwanag ni Cayetano, bagamat ipinasa nila itong proposed 2021 budget sa ikalawang pagbasa at nagsuspend na ng sesyon, ang mababang kapulungan ay tuloy pa rin anyang kanilang pagtatrabaho. Kaugnay dito ang special committee na inatasan para sa individual at committee amendments sa panukalang pambansang pondo na isusumite naman hanggang sa November 5. Mababatid na unang ipinangako ni Cayetano na ngayong darating na Biyernes, October 9, ay ipapasa sa ikalawang pagbasa ang 2021 budget at bago ang undas break sa October 16 ay aaprubahan sana ito sa ikatlo at huling pagbasa. Hinikayat naman ni Cayetano mga senador na makipagpulong sa kanila habang break upang kaunti na lamang ang aayusin oras na isalang sa Bicameral Conference Committee ang pambansang pondo. Bukas din anyang kanyang opisina para kay Marinduque Representative Lord Alan Velasco upang makibahagi ito sa pagtalakay sa budget. Pinayuhan muli ng Taguig Solon si Velasco na isang tabi na muna ang politika at unahin ang pondo. Anya pa sa oras na mayroon ng numero si Velasco ay handa naman siyang bumaba sa pwesto. Kasama mo sa Kamara, Radyo Man Sais, Conde Batak, Tatak RMN, DZXL 558. Okay, balikan natin ang report ni XL Radyoman Uno, Grace Mariano. DZXL Radyoman Report. Iginit nga ni Senator Amy Marcos sa Department of Transportation na ihinto muna ang Public Utility Vehicle o PUV Modernization Program dahil sa matinding epekto ng COVID-19 pandemic sa mga driver at kanilang pamilya. Apela ito ni Marcos matapos ang kanyang pakikipag-usap sa mga leader ng 6 na transport groups na kinabibilangan ng Pasang Mazda, LTOP, Stop and Go, Transport Coalition, ACTO, FEDUDAP at ALTODAP. Kanilang idinaing kay Marcos na namamalimos na ang mga driver dahil gutom na ang kanilang pamilya bunga ng ilang buwang community quarantine at problemado pa sila sa mga bayarin sa renta ng bahay, ilaw, tubig at pagkain sa araw-araw. Sinabi ni Marcos na wala ring natanggap na Social Amelioration Program o SAP ang mga driver dahil inuna ng DSWD ang mga benepisaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Binigyan din ni Marcos na lehitimo at talagang mabigat na problema sa mga drivers at operators ang mataas na presyo ng mga bagong units para sa PUV modernization at wala silang kakayahang ito'y bayaran. Paliwanag ni Marcos, malaking dagok sa mga mahihirap na driver ng traditional jeepney ang pag-itsapwera sa kanila ng DOTR at LTFRB para paboran ang mga operator ng bus at modernized jeeps na makabiyahe sa mga ruta na malakas ang kita. Binanggit din ni Marcos na ayon sa mga doktor, mas ligtas sumakay sa lumang jeepneys dahil hindi ito aircon at hindi nakukulog o nagtatagal ang virus sa loob kaya mas mababa ang posibilidad na ma-infeksyon o mahawa ang mga pasahero. Kasama mo sa Senado, Radyoman Uno, Grace Mariano, Tatak Armen, DZXL 558. Mga SAP recipients kontento sa SAP assistance dahil nakabili sila ng pagkain at nakapagbayad ng utang ayon sa survey ng DSWD. Kasama natin sa balita, XL Radyoman 8, Mike Guyagoy. DZXL Radyoman Report. Radyoman Ramcy, sa pagtatapos ng pamamahagi ng DSWD ng financial assistance ilalim ng Social Amelioration Program, isang survey ang sinagawa upang masukat kung saan napunta ang mga pinamahaging tulong pinansyal sa panahon ng pandemya. Ang isinagawang survey ay sa pakikipagtulungan naman ng United Nations World Food Program. Abot sa 3,600 ang mga households o kasambahayan ang tinanong mula sa panahong June hanggang August. Kabilang sa mga tinanong ay ang mga SAP beneficiaries na kabilang sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Lumilitaw naman sa survey na 58% ng mga respondents ay nagsabing pinambayad nila ng utang ang natanggap nilang SAP assistance. 92% naman ay sumagot na pinambili nila ito ng mga food items o kanilang mga pagkain. Nakatulong din nila ang SAP dahil nakabili sila ng mga hygiene kits at gayon din na ginamit sa mga medical expenses. 3 sa bawat 4 na kasambayang tinanong ay sumagot na nakaranas sila ng kawalan ng kita dahil sa mga travel restrictions dulot naman ng mga pinatupad na lockdown. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman 8, Mike Guyagoy ng Tatak RMN, DZXL 558. O eto, kaso laban sa driver na umararo na 13 sasakyan at isa ang nasawi sa Taguig, inihahanda na. Kasama natin sa balita, XL Radyoman 12, Noel Talakay. DZXL Radyoman Report. Kinumpirma ng pamalang lokal ng Taguig na inihahanda na nila ngayong araw ang kasong isasampa
laban kay Conrad Frank Toledo, isang company driver na umararo ng 13 sasakyan sa may kahabaan ng PAE-DOST sa Upper Bikutan pasado alas 9:50 kahapon ng umaga. Batay sa pahayag ng pamalang lungsod, hindi nila tinotolerate ang ganitong pangyayari sa kanilang lungsod at hindi nila hahayaan na walang managot sa sinapit ng mga biktima sa naturang aksidente sa kalsada. Naisiparating ng lungsod sa mga pasaway ng mga motorista na mahigpit nilang ipinatutupad ang batas trapiko. Tiniyak ng pamalang lokal ng Taguig ang kaligtasan ng mga motorista sa lungsod at nangakong itutuloy ang mga kaso laban sa mga pabaya at responsableng mga motorista. Ang naturang insidente kahapon ay nag-iwan ng isang nasawi at 16 na injury. Kahapon kakaharapin ni Toledo ang kaso na reckless imprudence resulting to multiple physical injuries with multiple damage to property and homicide. Kasama mo sa Taguig City, Radyo Manuel Talakay, Tatak RMN, DZXL 558. At meron tayong follow-up report kaugnay sa estudyante sa jeep sa Quezon City na may panawagan sa may-ari ng jeep na kanilang ginagamit. Ano yun? Alamin natin mula kay XL Radyoman Nuevo, DK Zarate. DZXL Radyoman Report. May hiling itong ating estudyante, Radyoman Ramcy, na nag-viral nga matapos makitang masuhid na nag-aaral sa loob ng jeep. Nagsilbi kasi nga classroom yung kanilang jeep na sinasakyan dito sa may bahagi ng Tandansora, at ito ay sa terminal lamang ng jeep ng isa sa mga bata sa nakitang nag-aaral. Itong nasabing insidente ay umani ng saming reaksyon at karamihan ay nabilib dahil sa dedikasyon ng 4 na estudyante sa kanilang pag-aaral. Sa kabila kasi na walang matitiran, sa jeep na lang sila nagsagawa ng klase, doon na rin nangyari yung kanilang online classes at nakiki-wifi sa kapitbahay. Ang nakakagulat pa, 4 silang gumagamit sa isang cellphone at pinipilit na maintindihan yung kanilang mga klase, bagaman paputol-putol, at least sinusubukan nila na may maintindihan kada araw. Ang panawagan ng mga estudyante ay huwag na muna kunin yung jeep. Kasi Radyoman Ramcy, taga Cavite, yung tatay ng isa sa mga bata, at dahil nga wala nang may bayad sa upa, pinaalis sila ron. Kaya dito na lang sila sa may jeep tumira sa may Quezon City. Ang problema, itong jeep na to, baka sa susunod na linggo, kunin na rin ng may-ari dahil hindi na nakakabayad ng boundary kung tawagin Radyoman Ramcy. Kanina, nung puntahan natin to, mga bandang alas 8 ng umaga, si Bea na grade 4 yung gumagamit ng nasabing cellphone. At susunod si Erwin na grade 3, alas 9 yung kanyang klase. Si Alejandro na grade 9, sila yung magkakasama sa isang cellphone. Dumating pa nga sa punto na hindi na kinaya, nalobat na talaga, kaya nanghiram na lang sila ng laptop doon sa nagpapahiram sa kanila ng wifi dahil nabilib rin talaga at maraming tumutulong dito sa bata kahit paano na mairaos yung kanilang pag-aaral. Bagaman maraming hamon sa kanilang buhay, pinipili pa rin nilang ipagpatuloy yung pag-aaral at hindi sumusuko. Kumaga, nagsilbi silang inspirasyon ng bawat isang estudyante na ngayon ay nag-a-adjust pa sa online classes of blended learning na patakaran ng Department of Education. Follow-up report mula rito sa lungsod ng Quezon, Radyoman Nuevo, DK Zarate, Tatak Armen, DZXL 558. Maraming salamat, Radyoman DK Zarate, at maraming salamat din po sa inyong pagtutok sa ating programa ngayong araw na ito. At susunod na po ang RMN News Nationwide. Makakasama po natin, syempre, sina Radyoman Buddy Oberas at Radyoman Rod Marcelino. Ako po ang inyong Radyoman Ramcy Tirona dito sa Radyo Trabaho. Abay, trabaho lang, walang personalan. Basta tungkol sa trabaho, dito lang yan pag-uusapan sa Usapang Trabaho. Trabaho lang, walang personalan. Oras natin, 11:56. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class